Ito na po ang ating mga rare Muscovy duck. Ayan o. Tatlo na sila. Papakainin natin sila. Ayan o. Grabe. Sobrang takaw. Ayan, gaganda ng kulay ng mga yan. Siyempre, nandito lang sila exclusive. Hindi sila pwedeng mahaluan ng mga ordinaryong kulay ng pato kasi masisira yung bloodline nila. Ayan, kahit sang hayop naman. So yung mga nasa labas, mga ordinaryong pato lang yung pangkatay. Ito mga ganitong morph ng pato, pang display to, pang display sa mga farm, sa mga resort, ganoon. At medyo pricey din ang price nito, medyo mataas ang presyo. Compare mo dun sa mga ordinaryong pato na nasa 180 to 200 lang ang per kilo nun. Kasi nga syempre pangkatay. And so sana madagdagan pa to. Bali yung dalawa na yan, anak nila tong isa, yung nasa left side. So ang dami ding lumalabas na mga normal, kaya kukunti lang din yung lumalabas na rare color.